Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika, at walang mga konsyensya. Ako po, si Manggas, at ito ang Siko. Sino ako? Nag-viral ang isang post ng isang shepherd na Tarlaqueña na si Gina Anunciacion. Dahil ito sa espesyal na relasyon niya sa kanyang mga alagang kambing. Sa kuha ng kanyang cellphone video, kitang-kita na tila kinakausap ni Gina ang kanyang mga alagang kambing. Dahil nung panahong iyon ay makulimlim na. At dahil dyan, gusto na niyang makauwi para hindi maulanan ang kanyang mga alagang kambing na nasa pastulan nung panahong iyon. Sinabihan pa niyang maghanda na at uuwi na daw sila. At nakakaaliw at natuwa ang mga netizen dahil sumunod sa kanya lahat ng kanyang mga alagang kambing. Ayon sa kanya, napadami niya raw ito dahil sa kanyang pag-aalaga at pagtsatsaga at pagpursigi. Ikaw, kabisyo, mahilig ka rin ba sa kambing? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Deeds! Kabisyo, Feel good morning! Woo! Ice cream yummy! Hey! It's a Wednesday, November 13, 2024. May bunta kanintanan. Sa oras na 5:30 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol-Angkol Dago! Kasama rin, ba't ba kayo nanonood ng radyo? Ito ang dahilan ng pambansang tita Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Panood ko yan, ang cute-cute. Oh, di ba? Sabi sa comment section, mas masunurin ang kambing sa tao. Totoo naman, I agree. Kaya pakinggan natin na. Yan na. Oh, di ba? Ang cute niya. Aking mga alaga. Oh, di ba? Oh. Diba? Oh, Makador. Makador ako pala yun. Oh. Dapat sumunod talaga kayo. Diba? Mas masunurin naka... Tingin yung ano mo, yung kambing mo, yung ngipin mo, Mang Kanor. Tingin mo yung ngipin mo. O, diba? Parang kambing. May sa kambing yung ngipin mo. Kasi nag-diet na ako eh. Ayoko na ng rice. Gusto ko ng damo. Ibang damo yun eh. Bermuda. Triangle. Pero nakakatuwa talaga. Oh, di ba? Okay. Sa ating yung mga nasa probinsya, yung makaka-relate niyan. Alala ko lang si Erpat, si Papa Joseph. Hello, morning Pat, kay Mama Belende sa Busaon, Tagum City. Nung kasi agriculture si Papa, gumraduate siya. So, mahilig siya sa mga farming. Magaling siya sa ano? Farming. Oo, farming. So, pinangarap niya talaga magkaroon ng mga alagang kambing. Kung goat racing ang tawag niyan. Yung ginagawa ni Ate Gina, Auntie Gina na may mga kambingan siya. Kambing. Ayun. Yun ang gusto niya hanggang sa
natupad din naman ni Airpods. Siguro ngayon may mga 6 na kambing siya dun sa farm niya na maliit. Di ba? Mahilig siya sa goat racing eh. Di ba pa? Good morning sa iyo dyan. Morning! Mahilig sa mga kambing. Ako, paborito kong kainin. So, lumaki ka ba sa farm? Saan ka nag-aral? Lumaki ka ba sa farm? Farm? medyo. Oo, baryo kami, nasa so baryo yung kambing, kumbaga normal na lang sa childhood mo. Ngayon ba, kailan ka huling nakakita ng kambing? Nakita ko siya, pero luto na. Luto na. Kasi mahilig kumain sa kambingan eh. Papaitan. Adobo, kaldereta. Manginginom Hindi ko siya pinupulutan. Talagang may rice, masarap. Inuulam, masarap, diba? Ang healthy sa kambing kasi damo yung kinakain. Yun, hindi feeds. Hindi feeds. Diba? Kaya malalaman mong feeds kapag may lasa yung karne-karne nila. Pag may mga sakit-sakit ka na biglang lumabas. Tsaka nangating-ngati ka. Ang sarap talaga ng kambing. Ang sarap talaga ng Bermuda. Bawal yun kain. Kaya palakpakan natin si Auntie na talaga namang napasunod niya ang kanyang mga alaga. Imagine, sabi nga niya, isang kambing lang yun, napadami niya. Oo. Dahil sa pagpursige at kasi pag nanganak ng kambing, may 2, tas minsan 3, tapos manganganak yan. So, depende sa pag-aalaga mo yan. Shout out sa iyo, Auntie, at sa lahat ng mga nagpapastol ng mga kambing dyan. Kambing? Mga nasa kambingan ngayon na nakikinig sa atin. Mga customer humihigop ng sabaw dyan. Sarap. Sabaw ng Kambing. Sabaw ni Auntie. Ay! Masabaw pa. Yung kambing? Ay, masabaw pa. Si Auntie. Masabaw. Siyempre, mana sa akin. Mana kay Si Auntie. Yung kambing. Kaya pala, hindi naliligo. Yung kambing! Si Auntie. Pero masarap siya. Yung kambing? Si Auntie. Patay. Sabi nung kambing? Sabi ni Auntie. Nasarapan lang, kaya siya ganon. Yung kambing? Si Auntie. Bilog-bilog yung ebak niya, no? Yung kambing? Nilaro ko yung parang Julin. Yung ebak ng kambing? Ni Auntie. Ay, kadiri! Si Auntie? Yung kambing! Parang sago. Yung ebak ng kambing? Si Auntie. Hinigop ko. Yung gata. Yung sabaw ng kambing? Sabaw ni Auntie. Hindi yung bilog-bilog, yung nilagay sa yung milk tea. Yung sago? Hindi yung ibs ng kambing. Ay, 5 oras niya nang inunguya yung damo eh. Ng kambing. Inunguya ni Auntie. Lanang ipin. Yung kambing? Si Auntie, kaya ganon. Okay lang. Pinulutan ng lasing. Yung kambing! Si Auntie. Patay. Sarap yan sa maging papaitan. Papait ang kambing. Papaitang Auntie! Green yung niyan eh, papaitan. Yung kambing? Ng Auntie. Ang English niyan, goat. English ng kambing? Pinalitan mo. Yan ang tawag yan na goat, greatest of all time. Goat. Greatest of all time, yung kambing. Si Auntie. Si Auntie. Mahilig humugot yan. Galing si Auntie. Yung kambing. Hinagad ng aso eh. Yung kambing? Si Auntie. Nahulog sa ilog tuloy. Yung kambing? Si Auntie. Naligo siya sa ilog. Si Auntie? Yung kambing. Malampante. Si Auntie? Yung kambing. Patay. Patay. Ay, mga kabisa, shout out sa ating mga auntie dyan. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Baka kayo matawag namin sa aming Love Nose. No boundaries! Yung mga driver, standby kayo dyan. Kasama pa rin ang pabansa Tita Tanya Chinita. At pambansang Angkol Dago! Sa 90.7 Love Radio! Ano pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!